So what's up mga opaw? It's me again, Chester Owen TV. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para mas update ka sa aking mga video. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa akin at sa Hinebra. Tungkol sa sarili ko at sa Hinebra. So nakikita nyo naman siguro sa thumbnail at title kung ano yung content natin ngayon. Bakit at paano ako naging Hinebra fan. So without further ado, let's go. Way back 2010, naging fan ako ng Hinebra. Naidolo ko si Mark Agiwa. Na-impluwensyahan ako ng papa ko kung bakit ako naging fan ng Hinebra. Yung papa ko sobrang diehard fan ng Hinebra. Okay lang sa kanya, walang tulog, walang kain, walang ligo, basta makapanood ng Hinebra. Nagustuhan ko yung Hinebra dahil sa kanilang spirit. At yun ang never say die spirit. Na kahit tambak-tambak ka pa, kaya mo pa rin may panalo sa huli. Noon gustong gusto ko makapanood ng live kasi timbahay lang ako palagi. Kasi nasa probinsya ako sa Mga del Sur. So gustong gusto ko makapanood ng live. So umabot yung panahon na may out of town yung Hinebra sa Tubod, Lanao del Norte at malapit lang dito sa amin. So ginab na namin yung opportunity. Yun yung first watch ko ng live sa Tubod, Lanao del Norte, year 2013. Yon, so 3 years na akong fan ng Hinebra noon nung napanood ko sila ng live. So nakapag-picture ako kang Mac Barakael, ng Rob Labagala, Mark Agiwa. So Hinebra versus Alaska yon, February 2013. So parang birthday gift na rin yon sa akin. So yun yung most memorable na panahon na dumating sa akin, yung first watch ko ng live. So year 2015, September 2015, isinilang yung pangatlo naming kapatid. So bali 4 kami ngayon. So yung pangatlo, sa sobrang diehard fan ng papa ko ng Hinebra, pinangalanan niya ng Jaworski. So si Jaworski, si Coach Jawo, siya yung nagpa-boom ng Hinebra. Siya yung ng never say die spirit. Kaya idol siya ng papa ko. Kaya yun yung pinangalan ng kapatid ko, Jaworski Estrera. Sobrang diehard fan ng papa ko. So yun yung binigay niyang pangalan. So year 2018. So ito na yung year na pumunta na kami ng Manila. So sobrang saya ko noon kasi makita ko na yung mga idol ko. So tumira kami sa Manila ng almost 4 months. So doon, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. So araw-araw nanonood ako ng practice ng Hinebra. Yung tune-up game, live. Araw-araw kahit walang pera, kahit maglakad lang ako, okay lang sa akin basta makapanood ako ng live at practice ng Hinebra. So minsan kasama ko rin doon yung papa ko pag may time, mama ko, kami mag family bonding kami. Hinebra yung panoorin namin live. At yun na nga, alam mo yung feeling na pag talo ang Hinebra, bad mood ka. Pag panalo yung Hinebra, good mood ka. Yan yung nararamdaman namin ng papa ko pag panalo at talo yung Hinebra. Mainit ang ulo namin kapag talo yung Hinebra. Sobrang bad trip, bad mood. So bali Hinebra na yung isa sa dumadaloy sa dugo namin. So Hinebra tayo. kaya doon ako na impluwensyahan sa papa ko. And dahil sa papa ko, naging fan ako ng Hinebra. Minsan pa nga kapag
Kapag di kami makapanood sa TV kasi may kaagaw kami sa TV, yung mama ko, yung kapatid ko. So, pupunta kami ng internet cafe. So, maghanap kami ng paraan para makapanood lang namin yung Hinebra. Kahit magbayad pa kami. So, minsan sa cellphone, live stream kapag may load. So, madalas sa internet kami nanonood. So, yun na nga, naging fan ako ng Hinebra dahil sa papa ko. So, noon, 2010, wala pa akong pakialam dyan sa Hinebra. Wala pa ako. Si papa lang yung nanonood ng TV. So, nagsisigawan kapag nakashoot, nakascore, pag panalo. So ako, nanonood lang ako sa kanya noon. So hanggang sa dumating yung panahon na pati ako na impluwensya na rin. So ito suot ko, Hinebra. So sa sobrang diehard fan namin, may kaming jersey. May cup kami na puno ng perma ng Hinebra. So ito yon. Wait. So ito yon, puno ng perma ng Hinebra. So medyo alikabok. Ito, never say die. Medyo alikabok kasi nilagay lang namin doon sa itaas. Kaya yun, napapermahan namin yun kapag may practice yung Hinebra. Naabangan namin yung mga players na lalabas, picture, paperma. Kaya sinulit na namin yung panahon nung andun pa kami sa Manila. So yung papa ko, doon man siya nag-work noon. So palagi siya nanonood ng live. So noon pa. At practice. So palagi niya nakikita yung mga players. So ako, 4 months lang ako doon. Kaya sinulit ko na yung panahon ko doon sa Manila. So alam ko, hindi lang ako yung namimiss yung Hinebra. Hindi na rin kayo, mga kabarangay ko. Namiss nyo rin yung Hinebra, alam ko. Dahil sa pandemic na nangyari sa atin ngayon, walang PBA. Namiss natin yung PBA. At yung Hinebra, syempre, yun yung pinaka-namiss natin. Kaya let's pray na lang na matapos na tong pandemic na yon at mapanood natin sila ng live ulit sa TV. So yun lamang mga kabarangay, dito ko lang tapusin yung video ko. So don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell mas update kayo sa aking video. So yun lamang po. Salamat sa panood and God bless always. Bye mga kabarangay. Never say die. Hinebra ako. Hinebra ako.